Sa wakas ay muli na nating makikita sa isang bakbakan ang nag-iisang angas ng Pinas na si General Casimero alias Cuadro Alas. Nakatakda ang laban nila ngayong Disyembre 3 kontra sa mas veteranong kalaban na si Ryu Akaho, isang Japanese boxer, at gagawin ang nasabing bakbakan sa bansang Korea. Non-title fight ang kanilang laban at nakaschedule lang sa 10 rounds. Bagamat hindi sa baluarte ng Hapon gagawin ang naturang laban, ay pang 10 bansa na din ito na dinayo ni Casimero. Mahigit isang taong walang laban si Cuadro Alas. Huling laban niya ay noong Agosto 2021. Habang itong Hapon na si Akaho ay huling lumaban noong Setyembre lang kontra sa isang Pinoy din na si Edrin Dapudong, na kung saan first round lang ang itinagal ng Pinoy sa kamay ni Akaho. Sa kasalukuyan ay may kartada itong si Cuadro Alas na 31 wins, 4 losses, 21 dito via knockout. Habang itong Hapon ay may dissenting record din na 39 wins, only 2 losses, 26 dito via knockout at may 2 tabla. 5-4 lang si Casimero habang 5-6 itong si Akaho. 5 Pinoy na din ang sumubok sa lakas ni Akaho, pero lahat ng mga ito ay tinalo niya via KO. Habang si Casimero naman ay may isang Hapon na din na tinalo. Ito ay si Kinya Yamashita na matatandaang brutal na tinalo ni Casimero via TKO. Sa mga nakaraang taon at hanggang sa kasalukuyan ay walang sawang hinahabol ni Cuadro Alas Casimero ang tinaguri ang The Monster ng Japan ni si Naoya Inoue, na sa kasalukuyan ay top pound for pound, at sa patuloy na pag-iwas ng mga humahawak kay Inoue kay Cuadro Alas ay isang Hapon ang kumasa kay Casimero, at ito nga ay si Ryu Akaho. Dahil siguro sa 5 Pinoy na din ang tinudas nitong si Ryu Akaho ay tila iniisip nito na isang mahinang nilalang lang itong si Casimero, kaya basta-basta na lang itong kumasa sa naturang basagan ng mukha. Sa kampo naman ni Cuadro Alas ay tinuturing lang na isang mahinang nilalang lang itong si Akaho. Pugot ulo daw ang sasapitin ng Hapon sa kamay ng ating pambato na si Casimero. Marami ang nagsasabing kawawa umano itong si Akaho dahil ibubuhos daw lahat ni Casimero ang gigil nito kay Naoya Inoue. Pero di din dapat magkumpiyansa sa Hapon na ito dahil may lakas din itong si Akaho. Ebidensya dito ang impresibo niyang record sa kanyang 39 na panalo. 26 dito tinudas via KO at 2 lang din ang talo nito. Bagamat may 4 na talo na si Cuadro Alas sa kanyang kartada, ay ni minsan di pa ito bumagsak sa ibabaw ng lona kumpara kay Akaho na bagamat 2 talo lang ay natalo na ito via KO sa kamay ng legendary Thai boxer na si Panya Utok. 2 rounds lang, knockout ang inabot ni Akaho. Dahil sa dinanas nitong pagkatalo via knockout ay marami ang nagsasabi at naniniwala na pugot ulo nga daw ang sasapitin nito kay Cuadro Alas Casimero. Matagumpay kayang makarisbak itong si Casimero para sa 5 Pinoy na tinalo nitong Hapon ni si Ryu Akaho. Ikaw, ano ang prediction mo sa labang Casimero versus Akaho? Sa 5 Pinoy na tinalo ni Akaho via KO ay may isang video lang tayong nakita. Ito ay ang labang Akaho kontra Robert Odtuhan. Ating balikan ang highlights ng kanilang laban at ipapakita din natin ang highlights ni Casimero noong brutal niyang tinalo ang Hapon na si Kinya Yamashita, ang unang Hapon na dinurog ni Cuadro Alas.
gusto ko na. Tell us a little. Former champion has the experience, no question. May be the case and also first time sa ibang bante. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.